Yon, good morning mga Kawaray Mix. Magandang araw po sa inyong lahat. Welcome to our YouTube channel. Panibagong vlog at panibagong araw na naman tayo ngayon sa taong 2022. Unang vlog po namin ito. Medyo madilim pa mga Kawaray Mix. Ang ganda ng sunrise. Ganda ng sikat ng araw sa umaga. Nasa likod pa ng bundok. At tatlo lang kami ngayon mga Kawaray Mix. Si Waray Berto at saka si Waray Rod. Si Waray Unik, lumaot po sila kanina. Kaya mga puyat yun, namaan na sila. Anisid. Si Waray Cards, may pasok ngayon, nasa Laguna. Kaya tatlo lang muna kami ang mag-vlog ngayon. At yun mga Kawaray Mix, yung mga hindi pa nakaka-subscribe sa channel namin, subscribe nyo na, pindutin nyo yung subscribe at saka pindutin nyo yung bell notification para updated kayo sa mga videos namin. Maraming salamat dun sa mga nag-subscribe. Maraming salamat po sa inyo. Huwag kayo sanang magsawang sumuporta sa amin. Yan po mga Kawaray Mix yung pain namin, dilis at saka hipon na maliliit. Kung wala mang danggit, mangawil kami ng bisogo, may bibisogo kami, sana makahuli. Yun mga Kawaray Mix, dito na kami sa spot. Rentro namin. Takas ba? Takas na yun, tata. Ha? Ba nagtakas na? Takas sa Nangawil. Nangawil. Ganda ng panahon ngayon, kalmada ang dagat. Sana lagi lang ganyan, hindi na lumakas. Seryoso si Waray Rod, oh. Mukhang may papasabitan yata na ba to? Mga Kawaray Mix. So, ito first cuts namin mga Kawaray Mix. First cuts, lapu-lapu. Ayaw po magpadampot. Yan, medyo maliit lang. Ulam namin yan mamaya. Sana magkarami kami ng huli ngayon. Ang layo pa ng biniyahin namin. Kawaray Mix. Dali. Yes! Oh! Bisugo. Hindi na nagalaw. Patay na. Sobrang lalim mo na. Lapit na yun. Yung huli namin kanina, na tuyo na sa araw. Ay yung pain namin. Masarap pa sa inuhuli namin yung pain namin. Mahalin yan. Hipon. Grabe. Hipon ang pain ng hipon. Isda na yan. Umipat kami ng pisto. Walang danggit dun sa gilid. Dito kami yun sa 30 di pa. Lalim to. Walang manghuli dun sa gilid. Hindi pa tumatumbol sa gilid. Walang nagkaroon ng gulong. Uy, buhay pa pala eh. Buhay pa. Sugo. Bibili na. Sunod-sunod na yan. Sugo. Gawa na yung tungkol sa tanghali mo. Malaking bisugo. Yun. Diyos. Nahalata naman yun. Bigat yata yung pabigat. Mabigat yung tingga. Ayos na, may ulam na kami. Nakaulam na.
Remix. Nakakaulam na. Sobrang lalim, matagal nakarating sa ibabaw. 30 di pa ito na inariyahan namin. Tapos yun, yun. Sapay pa yung tansi namin. Lupot. Yan, isuko. Sabay. Kabali na naman. Remix. Dali naman. Lalaban na laban. Magrugas pang na yata ito. Lalaban. Lalaban. Hawakan mo kutsilyo. Baka naman. Lalaban. Matapang to, matapang. Sobrang lalim. Tagal dumating. Ilalagay ko lang dito yung kutsilyo. Baka suntukin kapag angat mo. Saksakin mo kaagad. Parang hindi yata ito isubo eh. Baka bagaong yan. Yun. Bako ko. Uy, bako ko. Bako ko. Bako ko. Bako ko yan. Labas na yung mata. Oh. Diba ba sobrang lalim ng hinilaan, labas ang mata. Yan. Wala pa. Anting pa. Ha? Kadali rin no. Si Waray Mix. Bro. Ani? Bako ko yan. Lumakan naman. Sobula. Uy, bako rin. Lalabasan yung mata. Ayos, ayos. Ako hindi pa, wala pong huli kasi nagagawa pa ako ng kawil. Oh, kaya tinatawag ng bako ko. Yan oh. Yan oh. Yung huni niya, kaya tinatawag siyang bako ko. Sabi si Waray Mix no? Oh, laki. Sarap na ito ah. Huli na naman mga Waray Mix. Sobrang lalim lang talaga ng ano. Uy! Big! Sobrang lalim. Ay! Ayos! Si Waray Mix Karting nasa trabaho kaya hindi sila kasama. Si Waray Mix Unik kararating lang kanina, gusto sanang sumama, yung problema puyat siya. Samahan na sila kagabi kaya hindi na kasama, kaya tatlo kami ngayon. Gusto sana nila sumama. Angatin na yung mga kamay nun sa mga wheel. Tuloy lang tayo mga Waray Mix. Nag-aarya na rin ako ng kawil ko. Tapos lang maggawa. Yun no. Makaulam na kami. Halo-halo lang yan. Dali.
naman namin babanatan niya yun. Sige naman. Ang lakas ng hangin mga kawaray mix oh. Grabe. Kanina kalmadang ngayon. Binawasiwas na yung tulda namin. Mahirap naman kasi hindi magtulda. Mamayang gabi malamig. Baka magkasakit tayo kaya tis-tis lang muna sa maingay na tulda na to. Kasi yung namaingay video namin gawa ng tulda. Nakahuli ni Ibrahim. Lakas ng hangin, ang lakas ng alon.
Dali Frank Squid. Yung mga Waremix. Sabay sila. Sabay. Nagtanggal lang kami ng tool sa mga Waremix kasi ang ingay sa video. Uy. Second. Si Koy. Si Koy. Tikyan na ka. Si Koy din. Subo. Nilagay na namin sa cooler yung unang huli namin, baka masira. Subo. What's up? Bago ko. Labis na pamain yung yung hipon. Nalilit. Yun mga Waremix, may huli. Medyo malaki-laki yata to. Nalaban mga Waremix, nalaban. Medyo malakas pila. Baguko yata to, baguko.
Lalim dito. Yung mga Warmix, nahuli si Raybek. Lagi. Huli na naman, huli. Yun mga ka-Warmix, butiti kumain ng kawil. Ayos din ang
Pauwi na kami ngayon. Ayos, nakatali din ng pangulang, may pangpinta pa. Ang bawi sa krudo. Kasi medyo alon-alon na konti. So hanggang dito na lang mga ka-Remix. Dadaan-daan muna kami pauwi.